Arena CBRC Wave! Tao po! Ala, nakabukas yan. Aaron! Ay na. Aaron! Waan sa amin. Ay! Ay! Aaron, my gosh! Uy, pangin ka! Alas 3 na! Bilisan mo, ha? A few moments later.
Meanwhile. Hindi na alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokantang, ngunit lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaloba ba ako sa isip? Oh my God, shit! Sabi mo rin wow! Sa'yo naman ang lalamunan. Sa ilalim ng puti. Oh my God, fucking yung shit! Yeah, take me by the hand of my Kanta ko sa gilid. Ay, sino ang hahabol? Oo nga, blessing! Hindi, ikaw ang hahabol! Ang ano? Sa gilid, meron akong kinakanta. At ang madiskarting anak ka. Ang sosyalerang burahot. Ang sosyalerang burahot. Okay yun, okay. Nag-power! Ang saking ng kamay. Ito ba yun? Oo. Oh, yan. Ages. Na ages. So, may ages kayo, ah. Yeah, ano may ages? Ano ba yan? Tasan mo dyan, tasan mo. Uy, yung coach mo! Oh! Si Paula! Manager! Tasan mo! Lalaki yan! Oo nga, baga. Papansin ito ka na. Hindi pansin. Sabi niya! Ayaw! Taas na dyan! Abutin mo ah! Magsama. Sige na dyan! Ikaw mabay! Alam ko! Oh shit! Ikaw nga din ko naman! Sige na tayo lang din naman! Talaga! Parinig ka lang! Talaga! Alam, taas-taas naman niya! Uy, ganyan ka! Taasan mo ba? Sige! Sige na, sige na! Mahal pa rin kita. Sayang na
sana